Happy Thursday, guys. So today is 21st of December. Ilang tulog na lang. Christmas na, but I know late nyo itong mapapanood, but Merry Christmas. So punta ako ng Kmart. Kung maalala nyo, may binili si Jan na shelves na gusto kong ilagay sa aking live selling, and mali yung kinuha niya, pero ayaw niya nang ipa sa uli. Ilalagay niya na lang daw yun sa malaking shed. So ako order ako online and ready na siyang i-pick up today. And ayan, nandito silang lahat. And pipick upin ko na rin yung in-order kong USB concert ni Holly, kung maalala nyo. So ngayon ang pick up 3 o'clock. Anong oras na ba? 2:49. And then later may pupuntahan kaming family. So I'll see you sa Kmart. Here you go. I said alright. Busy. Dito na kayo sa, sa market, not marketplace. What do you call this? Central. Kasi ang marketplace, yung isa kung nasaan yung Big Double doon. Kaya ito Kmart kung nasa ng Foodland. So, naiwan ko yung yung aking driver's license. At saka yung iba nating ID, kasi ang dala naming car is yung Amrak. So, hiniram mo kayo dyan yung aming Medicare. Baka yun, maklaim natin yung ating kukunin dito sa Kmart. Kasi kailangan ng ID. Ang busy ngayon, guys. Traffic dun sa kung saan kayo nag-park. Kasama natin si Sak. Sak, get the cart, Sak. Sak, cart. Tara. Andito na. Thank you, love. Help her, Sak. I'll hold this. Thank you. Yes, this is the one. Thank you. That's all good? Yeah, thanks. See ya. Yeah, anak yun ng aking friend. Yeah, it's a Filipina. Yeah. Dito kami sa guys, sa Just Jeans. Hinahanapan ko ng regalo si Dad. What do you think, Zach? Isn't Dad taller than Pa? No. Do you think that will fit to Pa? Because Pa is a bit skinny now. Not XL. Large. Let me see. That one I think it will fit Dad, no? Do you think so? Let me see. Let me see now. There's a boat as well, no? It's nice. Yeah. You think so? Okay. Ito na yung ating iririgalo kay Dad. Sak, hang it there na. Thank you. Okay, we're going now. Pakita ko kay Johnny ba yung kinuha ang hangin sa labas. Putting the cart away. Pakita ko kay John yung kinuha ko kay Dad. Do you think it will fit to Dad? Huh? You think so? Yeah. Look at that. Yeah. Nice. Ang ganda. Ganda ng telo, guys. And cars. No, next is sa Hype para pick upin yung USB, and then pipick upin ko rin yung kay Kylie. Tumawag siya na pick upin ko rin yung sa kanya, yung picture tsaka DVD ata yung in-order niya, yung akin USB. Nangunguna ang ating holy girl. So ayan, dito tayo, guys. Nakuha namin yung Baba, wait. Okay, later na lang. Let's go because Dad is waiting. Wait, careful. Go, Baba. Oh, hurry up. You wanna come to Kuya? Okay. Come on, hurry up. Kuha lang ako ng kamote. Okay, Asian store. Go, Sak, open. Oh, can I smell the noodles? Can you smell that, Zach? There's new one here, Zach. Oh, ice cream. See? Kamote. Wala pa din na kamote. Kamote yung habol ko. Wala. Wala. Huh? Nothing. There's
There's no sweet potatoes. Oh, wala kaming nakuha. 5 o'clock na guys. Dito tayo sa marketplace. Almost 5 o'clock. Dito kayo magdi-dinner, the whole family. Ayan. Sa 25 acres kayo magdi-dinner. Masarap kasi itong itong food court siya. Nasa food court siya, pero masarap yung kanyang mga pagkain. Masarap. Si Jan gustong-gusto niya yung pizza. Nakita niyo na to before. Ayan. Marketplace, Mount Gambier Marketplace tayo. Kanina sa Kmart tayo. Tawag naman doon ay Central. So, sa marketplace, nandito yung Woolworths. Come on, Dan. Honey. Ayan, 25 acres. Ito. Yes. You want that one too? Which one you like? Rice? Yeah. Hindi niya alam kung gusto niyang Chinese or eto. Sarap dito eh. So, naka-order na ako doon. Yung mga bata, gusto nila dito. Sige, nag-order na rin doon. Which one you want? Large for Kuya? Alright. It's 60. It's alright. Go large. How about you, Sak? Okay. What size are you, Sak? Large? Ayan na yung kay Sak next si Kuya. O, diba? For $15 yan, guys. Loaded talaga. Thanks. Ayan kay Kuya. What about Holly? Holly's turn. Ayan yung kay Holly. Yung sa amin dyan wala pa. What drink is that? Si Jan, doon daw siya maupo kasi ayaw niya yung amoy. Ayaw niya yung amoy nito. Ito yung kay Johnny Boy. Let me see your son. It looks small. Oh, nice. You got the sauce there too, hon. That's the donut. So, ito yung loaded fries. Wedges. Ito. So, kain na si Johnny Boy. Exact. Di ba sila tapos si Kuya ongoing pa doon? Lumipat na siya dito. Is it good, Han? Baba? Honey? Baba? Is it good? Yeah. Good. Lumipat na yung mga bata doon kasi kinakain nila yung loaded fries. Masarap yung loaded fries. And yung tira nila, ayan, may tira pa sila. Kasi uwi ko to kasi kainin daw nila bukas. Madami pa yan. Meron pa dito. Ayan guys, hindi na ubos. Ang dami lang kakainin pagdating sa bahay. And ayan pa. And eto. And nandoon. And si Sak nandun siya. Bumibili siya ng donuts. Kuya, bring that one please. And put that in the bin. There's a plate there, Kuya. And what did you buy? Oh, this is with the jam donut. What's that one? Oh, okay. I was waiting on the first roll. Hey, TJ, go check. Where is it? You know the person I pulled it together? Now? Mas gusto niya yung regular kaso wala. Ano lang, yung may jam donut siya. Ang dami nating food. So, ito na yung nila. Lunch daw yun ni Kuya tsaka ni Sak yung tira doon. Madami pa yun, guys. And ito, snacks. Ito dessert ni Saki. So, uwi na kami. Punta ako dito pala sa Woolies. Kumanap yung spring rolls wrapper. Itong meron sila. Hindi tulad yung sakos. Gusto ko yung sakos. Siguro, sige, ito na lang. Ito tayo nitong tatlo. And kuha ako ditong favorite kong ice cream. Matagal na akong hindi nakakain nito. Ito guys. Wala sila yung yung mango. Masarap yung mango nito eh. Ito na lang. Strawberry and cream. Dito na kami sa bahay. As in, kararating lang. So ngayon, ang gagawin ko ay yung binili ko sa Kmart na... This one, Mom? Yeah. No, the other one. Yung pinick up ko na shelves, dito ko siya ilalagay.
Jan. So, we'll see kung ma-assemble ko siya. Kasi si Jan, busy si Johnny Boy, ha? Need a big screwdriver? Yes. A big one? Yeah, lalabas na yan. Yan yung kay Holly nung baby pa siya. And eto, ikikip ko muna to kasi hindi ko muna siya kakailanganin ngayon. Kasi dito natin ilalagay yung nabili natin sa Kmart. Ayan, tulungan niya ako. Kasi hindi ako marunong gumamit nung meron siyang dalang yung parang gun na screw. Mom, we're keeping this so I can draw it. Minob ko muna dito yung ibang gamit. Tulad nito. Wow, it's a nice color too. So, yan yung first na i-assemble namin. Ito yung sinasabi kong drill. Ayan. Yan yung gagamitin ni Johnny Boy. Malapit nang matapos yung isa. Ayan, buo na siya. Yung likod na lang. Kanina nandito si Holly, ngayon si Sak. Well, si Sak pabalik-balik lang naman. Ayan, naitayo. Naitayo na. Hindi pa siya naitayo. Maitatayo pa lang. Yeah, just give it to Zachary. Ano lang pala siya? It's not that tall, no, hon? It's taller than you, probably. Mababa lang. Gusto ko sana yung sa bunnies. I thought it was taller. No, it's not. But it's alright. What happened there, Mum? May lalagay pa silang sticker sa likod. Dad, can I put some on? Mababa lang siya. Maganda sana yung sa bunnies. Medyo mas matibay yun. Ito kasi. Pero okay na yan. Kaysa wala, di po. Ang bilis na lang ng eto, mabilis na namin nagawa kasi alam na namin kung paano. So, patapos na. And, sinampol ko lang na ilagay yung ibang items dun, guys. Pero hindi pa yan yung final. Oh, yeah, matatapos na siya. Oh. Tapos na yung pangalawa. Ayan na. Tinulungan siya ni Holly mag pasa-pasa ng pako or nails. Lalagyan ng sticker ni Holly yung mga pinag-screwhan ni Johnny Boy. Ayun na. Done. Thanks, babe. I know, you break it. Merong napaka niya, guys. Tawag na. Napakalambot ng kanyang kahon. That's enough, hon. It's alright. Ah, yeah. $35 lang naman kasi yan. Yeah. Yung pako lumusot doon, so nagkaroon siya ng crack. I'll do the Yes, Baba, you do the sticker because Saka did the first one. It's your turn. No, it's alright. That's the extra. We made it to there, huh, this time. We got two. Doon din sa baba, guys. Meron din. It's right on the jaw and you've only got that much. I know. Sobrang sikip lang. Not yet because Ollie's putting the sticker. Ayan, guys, na organize ko na yung mga Korean skincare ko. Ayan na sila. Yung iba kasi nabenta na din. Kaya yan na lang yung mga natira. So, kung hindi pa kayo naka-follow sa akin, guys, sa Holy Mom Style, nagla-live tayo sa aking private group. Minsan, nag-live din ako sa public. Yung aking Holy Mom Style public page. And sometimes sa ChonaAndMyKids. And also sa TikTok, ChonaAndMyKids. So, follow kayo, guys, kasi marami pang padating na ibang items. Especially yung mga iniinom kong mga pampapayat galing sa Pinas. And mga skincare. So, yeah, ayan. Ayos ko na. Parang ang puti ko dito dahil sa ating ring light. Ayan yung pa-ring light ko, guys. So, bukas, meron akong year-end Christmas sale. Pero hindi nyo na maaabutan. Kasi nga, late ko naman ito ma-upload na vlog na to. So, yeah, gagawin ko na yung aking mga pa-premyo. Kasi may pa-raffles, ganon, para ba sa aking mga minors, ganon. Tapos, asikasuhin ko rin yung mga alahas. So, i-end ko na yung vlog, guys, kasi madami pa akong gagawin. So, yan. Thank you. And,
yeah, malapit ng Christmas. Again, late nyo ito mapapanood. So, yun na guys. Thank you. Please like. Ang ganda ng likod ko, o, diba? Para tayong drugstore dito. Ito na. Baka ito na yung one shop online nyo guys. Kasi meron tayong skincare. Tapos may mga drinks akong parating. Like yung mga, yun nga, yung mga iniinom ko na talagang nag-work din sa akin. Pero syempre, kailangan pa rin ng exercise. Sabay yun ng exercise. Tsaka proper diet. So, and, ayan, nandito na talaga. May damit, skincare, collagen, pampapayat drinks, and more cosmetics na mga sikat sa Philippines. So, follow me na guys sa All Things Holy na Facebook page. May private ako dyan. At saka meron din daw yung public. And ChonaAndMyKids. And sa TikTok guys, kasi sinasabay ko na yung live ko sa nagti-TikTok din ako. So, all you have to do is screenshot the product na gusto nyo and message. Send nyo yung message nyo sa Holy Mom Style. And doon tayo magko-communicate right away during my live. Para mamay nyo yung item. So, yun lang. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night.